1, 2, 3! Ito na lang! Ay! Yan lang! Yan lang natiguan! Ay! Yan lang! For today's video ay gugulatin natin ang ating mga auntie. Ang ating mga anting mali-mali, mga silok-silok. Let's G! Yan, nakita the water. 1, 2, 3! Ito na lang! 3! Ito na lang! Ay! Yan lang! Yan lang natiguan! Yan lang natiguan! Ay! Yan lang! Snake Brown. Naman na ito yan! Natignan mo na nag-rodin. Pero tingnan siya. Padpadaanan na nag-rodin. Amigas dyan! Nakakaroon yung ulag ko. Ulag ni Cristel. Hey! Hey! Ulag! Adi ulag ni Cristel ka pero ito ka natin. May anting at tuwini. Ako amede. Kanabartik ganun din sa pulutan. Nakita yan? Ako ang kawawang bartek. Suka. Ito makaisis. Ay! Ang sabi na yan! Oh, dandama ito na tingin si Miss Bujada Jeanette. Ay, galing! Ay, galing! Naindulin na lang. Naindulin na. Basta, no? Huwag nang tigasan. Kaya, ano ka? Wala na yun. Tawanan mo. Isang ba kita kurin na isang ba niya ayaw? Isang ba niya pala sumusunod na baka natin paputing ni Kwa. Ang daming labing. Kanya ko pero nakala ko misis mo tama ka buha ko pahabangan isbuha ko Paano mo yung radyo ulag na karoon ni Cristel? muna madami ko yung Amo, nalakorpin nating mitin ke. hindi namin maningkay ko ba ang balin ka kuna na kanya kuna mat kuna na na kuna Nag-exam ka Wala na mo na. kuna mo jubing Mabuta ang jubing. Nag-exam ka hindi na ba
Hindi ko hanggang... Ang magay, lutan. Ayun ay! Ayun ay! Idulin mo. Idulin mo kami nata ano ka ha? Kanta kami tuwang. Idulin mo kami nata nawanti ko ha, makigtutay. Ibong mo. Ayun. Ayun pa to. Napantanaw. Sabi ko na kagaya ni Ate Nay Balik kay awan ko na tanaw. Gusto ko nagsiwa na may taw. Di pa napanda iyay. Tanaw. Nagapuraw. Turin tayo ni antik na silok-silok. Aja may isang antik. Ante, good evening. Evening to, ano to? Makasih sebuah akon. Makasih sebuah jay. Akin bot. Sino? I love you ante. I love you too. Ate mo na kita. Jay. Magan mo nga. Ay, kanta. Nga. Kumpunita. Basta duwag mo. Ay. Akin bot. Ayaw mo na ako. Pwede man niya ay ating yung informal pa sa makanta pa. Jay. Mamot. Ay. Buti te. Ladlok. Antik atwoy. Kita niyo na antik. I love you ante. Hep hep. Ulatin natin yung mga taga Dumon. Jadi gini tito to no malimin. Subli ka to malim? Wala tinggal kami. Nanay. Bye-bye. Bye-bye. Papanan nyo. Inka video day. Sige garod. Sige, bye-bye. Oh. Ay, po. Binumbaan na jay. Binumbaan na sila tigna. Binumbaan na sila tigna. Ay, pawandito yung tayo lang. Nakik ante. Adun tantante. Adado silok mo. Siluk mo. Siluk ting. Wala na pagpagsan dyan. Bye-bye. Bye-bye. Papanan nyo. Manila Bagyo. Manila Bagyo. Ay, Na-video ka. Jukon. Amo kikik. Ana. Bye-bye ante. Ting bang. Hello. Happy New Year. Teng. Kaya? Awan. Maninis ka lang. Happy New Year. Ayapan na manaw. Ayapan na manaw. Pinila talaga. Surdo nga. Surdo ka nga baklaan. Takil pa ita. Allah. Nakita. Alam mo. Mararog na. Walang malinay. Allah ni. Gusto nan. Hi everyone. Tikto tayo aja lumabas nga karuba. Aja di karuba. Kan umahin. Okay, ibibigay natin itong bag kay Ating Bing. Tignan natin ang reaction niya. Let's go.
Bagong Pilipinas, bagong mukha. Ay, apa ngay kasdi ka? Ay, apa ngay kasdi ka? Ay, oh, kinirabila. Ay, Atay. bastos ka. Ala. Tiktok ka mo. Naala ka ba rin? Boy. Ay, Ano ata? asin. Ay, alam niya ako. Ay, what's that? Thank you very much. Pinili ka din na pintas. Awan na yun, nangalumputoy. Wala. Nalugak, hindi si ka, nagato na pindas da. Ay, Nag-video ka? Wala ka. Imunada? alam mo na da. Kusit da. Ay, ala, nagato na. Wala na ngayon. Ate Ben! Umay! Ay, wala. Nauli ka man eh. Nauli. At ako nagkagay! Ay, gusto ka, nilak yaw. Kapay isaliyaw ko tayo mga talaga mo. Kami. Ipakitang tayo dyan. Dingipon ko nakasandaras. Ala! Ala. Ay. Ini sih ka, nag-permit tayo agi ng dama. Jai. Pitak. Ay. Ajay. Tumay. Ano? Di mo no. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Naka-video.